everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hi guys and welcome back to my channel. Ayan. Ngayon ang gagawin namin is pupunta kami ng dagat kasi mangupra kami. Maghanap kami ng coconut kasi daming coconut na mga naanod galing sa Leyte ganyan. So, see you there later. So ito yung mga kasama ko. Yung kasama ko yan si Toriana murag Bogbilat. Kana si Kimay. Na si Kimay na murag naong ni Laila de Lima. Ayan. So see you later guys. Dora? Grabing daghan na. Kanisya roka. Na manggo ako Ha? Yung nalapad? Parang duga sa kasi. Ako nang pinunitan kanina. Pak. Sa bilungan manday na, uy. Kain ko mauna. Inga naon si Ja. Inga naon. Dira na. Unahan na taturiana na. Lagi mag-video man ta. Kan ko pagnasa na. Manimaho umpot ang bilat dani uli. Uy. Niingo man, disama muna. Disama muna nung og. Dinalo ay nga nangalis buman. Uy, di ada kang unod. Lira. Tapi kwarta. Og di mo muhatag nara na ninjo. Harvest man mo apil ang turok. Apil bitan ang turok. Harbison lagi tanan kay niingon silang harbison tanan. Kay muna na budget na hula ning bubunaw. Ag ending bot-bot rin ako ha. Na manggod. Pak bot-bot. Pakaon magipon ni. Makaon ga. Uy humot ra bat eh. Makaon mag-anod. Mas maayo pa rin kay humot pa. Na. Di akani pa di jud mo bilat. Bitaw. Pero mipis na. Na, maingon mo kay sud. Sungara. Kung sino yung gusto mo pakuplas ng iyong mga kalubian, kunin nyo ako. Ako yung magkukupras. Katong to si mong luyo, Mar. Yan na ang lubi namin. Kupras me. Yan ang pakana ng lahat. Ayan yung kupras namin. Ayan. Diba? See? Saan kayo makakakita ng kupras na nandito sa dagat? Only here in the Philippines. So, ayan guys.
Natapos na kami sa isang place. So, punta na naman kami sa ibang place. Maghanap na naman kami ng mga coconut na aming biktimahin. Yan nag-una. Yan ang pakana sa lahat. Yan yung coconut hunter dito. Adyo kong ilad-ilarato yan na. Ipasapasa ko rin mo libing buang. So, kailangan nating magmadali kasi yung isa, killer yun sa mga coconut. So, wala tayong makukuha kapag magpaano-ano tayo. Kung aray! Kung magpaano-ano tayo, abugre atin. Hindi tayo patatalo, oy! Walang hiya kayo. Hindi rin bilhin sana. Maro, gadistorya na, kaliraga una naman. Asa po niya pasimik, ti? Hindi ba po ni skimay? Nailubi na to, ujugo na lang to na to. I-try natin ito. Ang dami, maitim. Yes! Mayroon. 1 point. Parang wala ito. Adyo kong ilad-ilara, jawa aka. Buyag. Tabi. Three points. So may 3 points tayo. Bibi. Ambil na. Hai. Wah lagi nak buku. Kuat tu teh. Kato? Murah ko to. Kulira ka yung istorya kay puro una. Sige una ka liha sa tuga. Babag. Lagi ka. Ada kausahon rani. Gano ba ati ata dyan pabukus sa size nung namin kausahon. Hindi naman na imong usahon. Adtura ko on. Kaya ang binuungan natin, to baka Kari dia. Asa? Kana, wa pa na. Ako ni. Wa pa na nakulukar, kunin na maigwa atong tiil. Grabe istorya na makabatak mo mag buyag. Adyo pa na mang, adyo pa. Bujag-bujag na kay. Naatas. Apa na? Atay. Wa lagi na Rus, buho. Ha? Wa na basta na buho. Ate nakakita ka lang na. Hanay na ba nila? Maho naman tang bilat ni. Grabe lugar dyan maglugi. Grabe naman tang. Kita ko ba unong-unong. Akdi. Inga na, magayod na. Ang ato ko na pati, ato pagpauwahin ni Kanatorian na, ikaw po kay. Magpauwahin ka po diya, wak tayo wak tayo maando. See? May kupras na tayo, oh. Mahal ito sa Germany. Kupras pa ni, binignit. Agay! Aray, nako, hindi. Biro yung maghanap ng pera. Bakit, ano ba kayo? Tapos hingi-hingi lang kayo.
So, punta na naman kami sa ibang side of the earth. Ito na si Jomar ngayon. Siya na ang mangupra sa yung sa daplin sa dagat. Aray! Ito, gusto yan na kay... Ay, lagi iligwat. Oh, ito kilid ro. Marahag iligwat ng impasta na. Hi! Nako! Sabi na ngupras na awas tungas katunggan na awas dalis katunggan. Ha, may lubida na. Ang bakaw man. Karabigay Yan nagbibigyan naman ta. Wag ginanghugas sa ihang mga lubi. De. Bahala ka na. O paano ba ito? Oy! So ayan guys. Transfer na kami sa Pikas. Transfer na kami sa Pikas doon kasi mayroon din kaming lugiin. Okay. Okay. Hello guys! Welcome back and natapos na kami. Tapos hinuhugasan namin yung mga kopra or coconut na aming nakuha. So, ito na yon, huhugasan namin siya. Huhugasan namin siya para yung, kasi mabaho siya. Mabaho, para matanggal yung baho niya. So, dito, ito yung kasama ko, ito yung nakuha niya. Tingnan mo. See? Dami, kasi ang daming lubi. Mga ganito na mga ganito na mga lubi na kinukuha namin. Ayan, pak. So guys, ito na. Naka-isang sako kami. Ayan. Isang sako na yan Isang sako na kami. Tapos yung sana ko. Ito, ayan. Bili namin ng bigas. Tapos, ayan guys. Maraming salamat sa mga subscriber ko. Salamat sa lahat ng mga nag-subscribe at sa kanyang nagtanaw sa aking video. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Ayan, i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga nangyayari sa aking kapaligiran dito sa Bohol. Bye-bye everyone!